Yeah. Magandang gabi sa ating lahat. And it's good to be back in our Bibbo Project podcast. And siyempre, pag-uusapan naman natin yung mga topics na talagang napapanood at masasabi natin makaka-apekto sa buhay ng mga Pilipino, mga estudyante, and even professionals. No? Yeah. And I think one of the concerns that we have right now ay tinatawag nating yung paggamit ng AI, no? O yung tinatawag nating artificial intelligence. At sabi natin is yung artificial intelligence ay nai-apply siya both sa trabaho at ginagamit din ng mga estudyante sa pag-aaral din. No? Coach, ano nga bang mga advantages ng artificial intelligence? Isa sa mga advantages na nakikita ko ay yung napapadali yung work, na medyo professional looking output. Tapos, professional, tapos yung napapadali. Basta napapadali yung work. Yeah. Pagdating naman sa school, yung yung AI ay nagagamit yan sa pwede kang makagawa ng essay dyan eh. No? So pili ka lang ng artificial intelligence na tapos ita-type mo lang. Sabihin natin, essay on population problem. Ganun. Yes. Lalabas mo, magkakaroon ka ng So essay, even reports, meron. So talagang mapapadali talaga, no? And even photos and even videos yata nakakapag-generate na. And speaking of report, I think sa inyo rin, sa work, kayo ba ay nakakagamit yan ng AI? Brother Joey? Well, sa trabaho, yes, nagagamit din in a way na yung sa reporting, just to check how you will properly construct yung mga reports, especially yung mga explanations and justification. So, nagamit siya. Kailangan nyo yun kasi I think you have foreign investors. Yes. And pagdating sa mga foreign investors, siyempre kailangan right communication is key. Because if ever na yung naku-communicate mo ay mali, mahihirapan magkaintindihan. Yes. O mai-convey yung tinatawag natin. But not most of the time kasi though AI yan, depends pa rin doon sa sa trabaho mo yung sitwasyon doon sa trabaho mo kasi if you will rely only doon sa generate ng AI, may mga bagay doon na hindi akma naman doon sa trabaho. So you need to check also. So there is still human intervention. Yes. Oo, kasi may mga wordings doon, may mga explanation doon na hindi naman siya applicable doon sa trabaho. Oo, doon sa gusto nyong gawin or output. So, siyempre, malalaman na parang hindi mo gawa ito. Oo, absolutely. Lalo na so, you have to really check yung line by line. Line by line. Lalo na, ito si Brother Joey, siyempre, natin nasa administration siya. So, sa kanya pumapagsak yung mga reports and he has to be very meticulous when it comes to checking a lot of things. Parang gano'n. Yes. Ayun. Palagay mo ba, Sir Joe, Coach Armand, is it all cherries na ibig sabihin natin, yung advantages? Lahat lang ba talaga ang AI is something na talagang we have to patronize na is it really good para sa ating lahat? Lalo na sa mga estudyante, coming from the education sector. Sa education sector, lalo sa grassroots, o sabihin natin lalo na sa junior high school to be specific. Kasi yan yung developmental stage lalo na sa writing. Ako personally, nagtuturo ako ng web development. Nakita ko hindi appropriate na gumamit sila at this very moment kasi nasa stage sila ng development. Kasi very tempting na posibleng mag-rely na lang talaga sila sa AI. Instead na ma-develop ng kanilang skill, technical skill, to be specific sa HTML, CSS at saka yung sa programming language, tinatawag na JavaScript. Matetempt sila hindi gawin yun on their own, but instead rely purely on the capability of AI. Pero alam mo kanina, may kinukwento ka sa amin na there was this student who came up with an output and then parang feeling mo hindi siya yung gumawa. Paano mo nalaman yun? Paano mo ginawa ng paraan? O paano mo na-discover and then ano yung sinabi mo sa bata?
nakita ko nung nag-check ako ng output, kasi individually check yung output, nakita ko na masyado ng parang professional looking yung gawa niya. Parang advanced na yung ano. Advanced na. Ngayon, tinanong ko, labas na doon sa basic na tinuturo. Nung chinek ko yung code niya, nakita ko, sa tinanong ko sa kanya, para sa ano tong code na to, hindi kayang ipaliwanag ng bata. Ano-anong gamit nito? Paano siya nag-work? Hindi mapaliwanag ng bata. Pero yung output, tama naman. Kaya para at least ma-minimize, ang sinabi ko sana sa mga bata para to handle it professionally, para hindi naman mapahiya yung bata, ginawa ko lang, sabi ko sa kanya, kapag hindi ko tinuro, hindi ko tatanggapin kapag ginamit ko siya. Kailangan mapaliwanag niya kung bakit at paano siya nag-work. Ibig sabihin, kaya pa rin talagang matrace, no? Even if AI generated siya, kaya pa rin matrace. Exactly. I think pwede mo talaga siyang matrace. Lalo-lalo na ganito yun. Kilala mo kung ano yung capability ng bata. No? Tapos nakita mo, sabihin na lang natin sa essay writing. Nakikita mo pag halimbawa ang manual, yung tinatawag natin mano-mano, nakikita mo hindi siya ganun ka-okay magsulat. Yes. Pag hindi siya okay magsulat, what happens is that, magdududa ka doon sa output na ipinasa niya. At doon papasok yung tinatawag nating values of honesty and integrity pagdating sa estudyante. Kasi ang nangyayari, dahil sa kagustuhan nila na ma-please yung kanilang teacher at ma-please yung kanilang supervisor in case of business, they tend to not tell the truth, no? Patungkol doon sa ginawa nila. At yan yung isa sa mga challenges na i-involve ng AI. No. Pero aminin natin, no, yung mga Gen Z ngayon, very knowledgeable about technology, no. So sa part mo, as sinabi mo kanina, hindi ka naman ganun ka-techy. So ano yung mga bagay na chine-check mo or ano yung parang basis mo to check na parang hindi ito yung gawa mo talaga. Ano yung nung nagpasa sa akin kung sino man ito. Okay. What I do is whenever that happens is that first I know the person who is submitting the output. And then the next thing I do, halimbawa medyo na nakita ko na parang, gaya na sinabi nga ni Coach Armand kanina, parang this is too good to be true, that's for me. Diba? Then I ask, how did you came up with this? Parang how did you come up with this? Parang gano'n. And then, pag halimbawa, hindi niya mapaliwanag kung paano yun. And then, I ask the person who submitted it to me kung, to be honest, ito ba ay gawa mo? Parang gano'n. And most of the time, they say yes. But there are times that they also would have to maintain their stand na sila ang gumawa. But how you will handle yung situation na, well, definitely you know na hindi siya yung gumawa. No? Paano mo siya i-explain doon sa bata na dapat hindi tayo gumagamit ng AI? Paano tayo matututo? Ganun. Parang, that's a good question. Ang ginagawa namin, pag halimbawang hindi talaga nagsasabi. Although, alam mo naman na hindi talaga siya aware. Obviously, she's not, or he is not the one who did that. Sinasabi lang namin na yung importance ng honesty and integrity pagdating sa mga bagay-bagay na pagpapasa ng mga outputs sa mga ginawa natin. And then kapag halimbawa sabihin natin na ayaw talagang mamin is what they do is, or what we do is we just give them the benefit of the doubt. Kasi kami naman, hindi naman po pwedeng pwersahin na it's something that you did not do, something like that. Kasi naniniwala tayo na in the long run, lalabas at lalabas din yung katotohanan. Pag halimbawa, hindi ka nagsabi ng totoo. One way or the other, along the way, in the future, there will be an instance that the truth is going to be revealed. So, sinasabi natin sa bata na better yet, you just say na lang, if this is really your work, and if not. Kagaya na sinabi nga ni Coach Armand kanina, ang sabi natin is, ito ay para sa kanila din. Kasi pag gumamit sila ng AI at naging over-reliant sila din sa AI, yung opportunity nila para ma-develop yung skills nila, whether it's communication, whether it's programming skills, or maybe interpersonal, in the case of business, nawawala yung opportunity ngayon. And that is the reason why I personally, as an educator, I do not
I strongly oppose yung paggamit ng AI pagdating sa level ng education. Maybe in the business, maybe in programming, kagaya nila Coach Armand, no? Ikaw, what about you? Kasi di ba, yung AI, for me, it has an advantage also, no? Kasi syempre, yung information, mabilis eh. Yeah, When you ask question, may sagot, di ba? And you have, may knowledge ka agad, matututunan mo agad yung about a certain topic. So, may benefit siya or may advantage siya kung gagamitin mo siya in a way na parang hindi ka nang dadaya. For example, if your purpose is just to learn, check if you're doing correct, in terms of, for example, doing your essay, di ba? Basta alam mo lang kung paano siya gamitin ng i-manage. Yun nga lang ang problema, Coach, pagdating sa tinatawag natin yung parang honesty ng ating mga mag-aaral ngayon. Parang medyo doubtful tayo ng konti. Kasi pag minsan... Tingin mo, Coach, maiwasan ba yun? Yung paggamit ng mga kabataan ngayon? Especially that they are versed pagdating sa paggamit sa technology. Idagdag ko lang yung sinabi ni Coach kanina. Kung paano malalaman. Unang-una is para sa part ng teacher, you have to know your students. Exactly. Kailangan alam mo yung capability nila, saan sila nakaka sila. Kaya kung hindi ka nag-check, kung nanguhula ka lang, mahirap yun. Talagang makukumbinsi ka at mapapabilib ka pa. And aside ng mga teachers, syempre, lalo na pag medyo may edad na, mahirap i-distinguish. Kaya importante, you have to know your student para makikita magkakaroon mismatch eh. Ang level ng bata to ganito. Ang output niya ganito. So, may mismatch. Pero what if yung situation naman is gumamit siya ng AI, inaral niya yung output, nagtanong ka, nasagot niya. So, di ba? Medyo mahirap din yun, di ba? Ikaw, anong masasabi mo? Inaral niya. Kasi gumamit siya ng AI, inaral niya yung material. You ask questions. Nasagot niya. So, sumagot siya. Pwede yun, di ba? Pwede natin i-consider But it can be acceptable. Kasi ang purpose lang naman natin is matuto yung bata. Hindi naman natin actually totally ibaban yun. Kaya lang naman natin i-restrict ang gamit ng AI para sa kanila rin, ma-develop ang kanilang, kumaga parang yung foundation. Kasi so, meron pa rin siyang benefits in a way, no? Ibig sabihin, depende dun sa tao na gumagamit, no? Paano niya gagamitin yung AI? Diba? Like I mentioned kanina na parang kung aaralin mo naman, why not? Diba? So may benefits pa rin in a way, diba? Yun nga ang problema, Brother Joey. Depende sa tao. Unfortunately, with the kind or demographics of mga estudyante na meron tayo ngayon, na hanggat makakalusot, lulusot. But that is human nature. Yes. Kasi the problem in there is that dapat yung tinatawag nating integrity nila at yung disiplina nila na okay, for me to, kasi sinasabi nga ni Coach Armand kanina, para ma-develop ko itong skill na to, I have to go through this step-by-step process. And do not shortcut it at an early age. Yung sinasabi ko rin namin sa mga estudyante na AI is good, no? Pero better yet, mag-develop muna through the basics. No? Kailangan yung basics muna. Pero palagay mo po, ikaw, Coach Armand, kaya sinasabi ko, Brother Joey, would you agree na gagamitin natin ng AI sa mga paaralan? Sa mga estudyante, no. Sa level nila ngayon. Kasi ang handling junior high school. Kasi nandun kasi yung temptation. Yung temptation na hindi na gagawin yung tinuro ng teacher. Instead, they will rely most of the time dun sa AI. Kasi magiging stunted ang academic growth ng mga bata. Stunted, yes. Kumbaga, ini-stop nila ang kanilang development. Lalo na pag mas more kapag hindi nag-get ng teacher, di ba? Yun lang ang gagawin nila. Pero aminin natin, nowadays talaga ang gamit na gamit yung AI. Gamit na gamit. That cannot be denied. Do you think may impact siya in the future? As you mentioned, may mga estudyante na ginagamit siya pero hindi naman dinaaral. Or malalaman mo nga na hindi siya gumawa eh. Pero nangyayari talaga siya. Do you think may impact siya sa future natin?
May impact actually. Ngayon, sa technology ngayon kasi hindi natin Hindi lang sa school, kahit sa work. kahit sa work. Ito, medyo may nabasa nga ako last year, 2023, ang Google is nag-retrench around 12,000 employees. That is almost 6% of their workforce because of the AI. Yeah. Kasi di ba, nabanggit ko nga, may bata gumamit ng ChatGPT para mag-generate ng code. Pero imagine mo yung nakikita, kasi siyempre aminin natin, ang company, profiteering yan eh. Hindi, walang company na ayaw kumita. May pagkakataon, kailangan kumita. So, at the expense of your employees, di ba? Kaya Google is one of them. Yeah. Imagine mo yung almost 6% of workforce nila. Last year yun. Because of the AI. Kasi pwede mo i-generate, create an HTML, ganito. Mag-generate yun. May essay, di ba? Ang Grammarly, AI assisted yan. Yes. Mas nagagamit ko. So talagang magkakaroon ng impact. May impact. Actually, I definitely agree with Coach Armand. Yung tinatawag natin, nagkakaroon tayo ng paradigm shift sa maraming aspeto ng ating industriya. Hindi lamang sa edukasyon. Example, the business model. No? Nagkakaroon ng pagbabago na. Ano sabihin natin, tingnan mo, pagka-o-order ka sa McDo ngayon, sa mga fast food chain, no? Nagulat ako one time na hindi ako pa pwedeng lumapit sa counter, not unless nagpipindot mo na ako doon sa ano. Sabi sa akin, Sir, nagpindot ka na, nag-ano ka na po ba, di ba? Nakikita na mo na yun. Sabi ko, ay hindi pa. Sinabi ko na lang talaga na, I'm not really good in transacting for that. Can you please help me? Dininaya ko. So you have to go back. No? So ganun. Alright? So nagkakaroon ng paradigm shift. Not only that. Yung sinasabi ni Coach na magkakaroon tayo ng tinatawag na retrenchment pagdating sa mga trabado. You know chatbots, right? Di ba pagdating natin sa mga chatbot, dati humans ang sumasagot. Ngayon ang nangyayari is iba na ang sumasagot. AI-generated responses. No? Siguro, ang hinahabol ng mga company, number one is, of course, that is where the profiteering. At number two, yung tinatawag nating productivity. Kasi, syempre, pagka nagbawang humans, ang nangyayari is nagkakaroon ng tinatawag natin, may mga pagkakataon na human beings are sick, maybe they cannot answer, they have emotional problems, and that affects their responses to the customer. So, that's a good side. No? But the bad side of this is nawawala yung tinatawag nating human touch. No? Halimbawa, sabihin natin, the transaction is more on psychological in nature, tapos kinakailangan ng tinatawag nating konting empathy. Ngayon, pag halimbawa chatbot yan, of course, robots cannot empathize. They cannot put themselves in the shoes of the customer. So, palagay nga, sa mga kung tatanungin, in the field of business and education, regulated. Yes. Imo-moderate natin. Do you agree with that? Yes. For me kasi, using AI naman is nakakatulong din in a way, no? So, you mentioned productivity. Dati, pagka magkakonstruct ka ng email, and even it was promoted na, like for example, the Grammarly, di ba? Pinopromote na rin yan eh. Make the work easier rather than doing a long email mas nakakompress yan. Mas mabilis. Yeah. So, I think okay lang gamitin pero dapat may human intervention pa rin. Yes. Human touch. Para to ensure na personalized in a way. Exactly. Yun, personalized. Yes. So yun, for me, okay lang naman gumamit. But yun nga, dapat meron pa rin human intervention. Tsaka yung pagdating dun sa level ng natututo pa lang yung bata, talagang well-regulated. I agree, no? At sa education siguro, pag nasa eskwelahan, dapat i-limit natin yung... Limit, yes. Regulated. Para yung process ng learning, dumaan talaga sila doon. Ito yung mga kailangan matutunan. But in terms of siguro, understanding more about that certain topic, pwede nilang gawin siguro sa bahay. Just for them to really understand yung topics or yung tinuturo sa school. Yes. But doon sa school mismo, dapat mag-focus lang sila kung ano yung tinuturo ng teacher. Correct. At dapat they do it on their own.
Yes, exactly. Ayun po. So I think that ends our discussion with regards to artificial intelligence. And to our audience, maraming salamat sa pagsama niyo ulit sa isang episode ng Bibbo Project Podcast. And kung meron kayong mga topics na gusto niyo pag-usapan namin, you may comment down on the comment box. And kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe and like, kindly hit the like and subscribe button. And we'll see you in our next And by the episode. way, yung mga gusto ng mga travel videos, Oh yes, once again, we would like to promote. Yeah. Kay Sir Odi Travel. Alam ko, meron siya panibagong lalabas na travel vlog. yes, napanood ko yung travel niya sa isla. No? Oo, sa I hope isla. someday makapunta tayo tatlo. Bibbo Project, The Island Adventure. Yes. Very good. Maraming salamat. Nice. Yun. Sige po, maraming pong salamat mga kabibo. And once again, this is Coach Armand, Brother Joey, and Sir Alfred. Hanggang sa muli. Alam.